Ah, napakaganda na ng aking mga tanim. Sobrang dami na. Kailangan nang linisin. Ang itay, wala man lang pakialam. Di mo lang mapakinabangan. Hirap talaga. Sobra. Sobra na. Dumi. Maganda na. May mga ilang buwan na lang, linggo. Hindi pwede na itong anihin. Sobrang nagsukal talaga dito. Matagal akong hindi nakauwi dito. Tama kayang sinabi ng kumpare ng kaibigan ko. Nandito naglalagay si Adan Ronquillo. Ganda na ng mga saging ngayon. Malapit na kayong anihin. Kunting is na lang. Ang tumira sa aking kapatid doon sa may Poland. Matimpuan lang kita ngayon. Ako lang tatapos sa buhay mo. Ikaw doon. Si Adan Ronquillo. Tama nga sinabi ng taong yun. Hindi tawa naglalagay. Adan Ronquillo. Talagang napakadamo na ng aking mga tanim. Hindi kita mapapatawad sa ginawa mo sa aking kapatid. Wala man ang kalaban-laban ng aking kapatid. Tinudas mo siya.
Di kita palalagpasin ngayon. Adan Ronquillo. Uubusin ko. Pati pamilya mo. Lahat ng mga mahal mo sa buhay. Sa ginawa mo sa akin. Sa aking pamilya at sa aking kapatid. Hindi kita palagpasin. Mabutit na padalaw ako. Ano to? Sino kang tarantado nga? Muntik na ako dun ah. Ronquillo! Mamamatay ka ngayon! Mukhang kumugatan. Nadali ko din sa may pulan. Katapusan mo na ngayon, Adan Ronquillo! Maya, tapos ka na ngayon. Ikaw ang mayayari ngayon. Kapatid ka pala ng lokong nadali pa sa upuan. Akong bahala.
Muntik mo pa akong tapusin yun, ha? Kakamali ka. Gago talaga to. Muntik-muntik ka na ako doon, ha? Pinahirapan mo kung gusto. Dan Ronquillo, talagang matinik ka. Pero di ka. Iyariin kita ngayon. Tapos ka na ngayon. Gago ka. Ay ka, Dan Ronquillo! Tapos ka na. Bulagta ka ngayon. Marami na sumubok sa akin na tapusin ako. Pero lahat sila'y tumumba. Ronquillo. Wala pang makapagpatumba sa akin.